Lekker? Did you have fun now? Yeah. And did you play with Lexi? No. No? I don't play with Lexi. You didn't play with Lexi? Who was with Lexi? With her papa? Was she Yeah. with her papa? Ja. Oh, that's Tom. That's Uncle Tom. Nee, hij is toch niet aangekomen? Was Tante Fatima daar ook of niet? Nee. Nee? Dat Oh. was alleen andere mama. Andere mama? Ja. Oh, die is voor jou. Wat zeg je dan? Dank u wel. Thank you. Thank you. Ja. Thank you. You're welcome. Het was nice with papa, toch? Sige na, finish na. Huwag na dira. Ha? Hi! Happy Sunday! Sunday na naman ulit. Diba guys, nagre-reklamo. Gusto niya siya ang mag-vlog. Yeah, okay. I will put it there. I will put it back there. I will just show them the banana lumpia, okay? Yan. Gumawa ako ng may love. Ibuwak ka. Sige, ibalik ko na kayo guys. Siya na ang mag-vlog, okay? Yan o, may turon ako dito. Plantain yung nasa sa loob, saging. Bakbanan dito. Tapos nilagyan ko ng cinnamon. Pag-hello sana. Hi guys! Hi guys. Inakain tayo. Kain ka tayo. Pagod na to guys. Galing to sila nag-swimming ng papa niya eh. Si Leka? Yeah, tomato soup with a little bit of rice is good, yeah? It's lekker, eh? So, ito na yung gawa ko kanina guys na turon. Ano to siya? Bakbanan ang tawag dito. Plantain siya. Yung parang saba. Tapos parang masyado na siyang nahinog kasi nga nakalimutan ko siya ba. Ayan. Gawa tayo ng tatlo. Dalawa for me. And isa kay Ruth. Para matry lang niya. Hindi siya mahilig sa ganito eh. Tina-transfer ko ngayon yung tomato soup na ginawa ko. Gumagawa pa ako ng tomato soup for Ruth and for Anna ng maramihan. Yung pang, pang 1 week or 2 weeks. Paborito ko talaga siya ni Anna. Yung tomato soup. Yung rice na ilalagyan ng tomato soup. Ewan ko ba. Tapos yung natirang tatlo na turon, ito. Yung saging natin. Lagay ko din siya sa ref. Mapunta po tayo sa video ito kasi masama yung aking pakiramdam. Yun, sobrang sama ng pakiramdam ko. 2 days na po. And sumasakit yung ulo ko palagi. Ganun. So, nag-rest lang ako. Buti na lang, weekend. So, nababantayan ni Ruth si Anna. So, no need akong mag-absent doon sa aking part-time ba. Sayang din kasi. So, yeah. Sana po okay ang lahat. Salamat sa panonood. So, ayan na yung ating turon. Sana masarap to. Kasi medyo lata na yung sobrang hinog kasi noong saging ko. Yung bakbanan. So, yan. Dalawa yung binili ko. Kaso ito matigas-tigas pa siya. So, baka i-steam ko na lang to. And yung isa, sobrang sobrang lata o hinog ba. Munti ko silang makalimutan. Parang 3 or 4 na araw na yata dyan. Hindi ko maalala. Try natin eh. Hindi siya life-changing, pero masarap siya.
Matamis na yung saging sa loob, so no need na to ng cinnamon. May cinnamon sugar din kasi sa loob. Masarap siya. Ano? Patikim ko kay Ruth mamaya. Si Ruth po, pagkatapos na mag-swimming, ano na kasi dito? Alas 12 na yata lang. Tapos si Ruth, galing sila ni Ana sa swimming. Parting na pagdating niya, lumabas din siya ulit. Kasi kailangan niyang mag-grocery. Siya po yung mag-grocery. Sabi niya, dito lang ako sa bahay, mag-rest na lang ako. Tapos later on, ilalabas niya yata ulit si Ana, mag-walking sila. So, dito pa rin ako sa bahay guys. Kailangan ko magpahinga kasi medyo masama yung ating pakiramdam nga. So, yan. Ito na yung ating snack. Snack ba? Kasi nag-lunch na po ako. Kanina. Pasensya na. Putla po talaga tayo for today's video. You don't wanna take off your shoes? Take it off. Dali. Yes, need. Sige na. Yes. Are you tired? Are you tired, love? Yeah. Next time, hi. Put your shoes sa rack, ha? Kay tinuruan ko na to siya. Pag ganito na tinatamad, napapagod siya. Ayaw. You want to see yourself? Okay. Gusto nang mag-vlog, guys. Patay tayo dyan. Not too close to the camera. You wanna try this one? No? Ayan yung pinapanood niya. Yuki Anyet na naman. Diba? Kabisado po ni Ana ang makanta dyan. Paulit-ulit na lang. De dirigent heeft een beter idee. Hij weet het perfect. Goed gedaan, Loki. Ja, weet. Papa, heb je boos gedaan? Het is tijd om te vertrekken, maar eerst nog een foto. Papa komt eraan. Reizen Ana, is close the een door, feestje. love. Tot de volgende keer. Ana! Dag, Kom eens. Loki. Papa. Dag, Jet. Papa komt zo. Ja hoor, leuk. Very slow. Antwoord je ook. Snel. Jet neemt een schepje mee. I will check my oil and then come. No, but I need to check. Zijn emmer vol. I especially went to Jumbo for your chocolate, but I didn't have it. Patry natin kay Ruth. You try this one because it's cold. Okay, here. What? Deze weg. Thank you. Patry natin kay Ruth yung lumpia. Turon. Turon? Banan with cinnamon. Okay. Nou, lekker. Yeah? As in? So, no? More like gebakken banaan, ja. Yeah, it's back banan. Ja, But it's just the... dat is goed. Kana, turon ba? Grabe Yung skin ko sobrang nagda-dry. So mag-haul tayo. Pabili ako kay Ruth ng mixed, ito, rucola. All seasons na salad. Mix na to siya. Ayan, may brown bread din tayo. Napabili din ako sa kanya ng kiwi. Tapos, yan. Pretty ng nila ng kanilang strawberry. Ayan. And then, may avocado na naman tayo. Hindi ako pwedeng maubusan ng avocado. May cucumber.
And then, nagpabili ako din sa kanya ng isda. Kasi nga, ayoko munang mag-meat this week. And then, may ano pa tayo dito. May oats pa tayo kasi nag-oats si Ruth. Nabasa ko pala sa comment ni JD. Ito siya. Parang nakakalason yata siya. And then, natatakot ako na baka, baka paglaruan siya ni Ana. So, imumove ko siya doon sa ibabaw doon para hindi siya maabot ni Ana. Although, si Ana naman, pag sinasabi mo hindi pwede, hindi din naman talaga, lalo yung mga halaman. Never po siyang nag-aano ng halaman at this age. Pero, hindi natin alam ba, no? And then, may milk tayo. By the way, yung milk dito is Melek. Yung pag-pronounce, Melek. Dalawa yung pinabili ko kay Ruth kasi si Ana gusto kong mag-milk na. Kasi nga mag-school na naman siya. Gusto kong mag-milk siya every morning ulit. And then napabili din ako ng mandarin. Oh, very good ni Dodo. Bumili din siya nito. Frozen na isda din to. And then may ham para sa kanilang tinapay. Ayan, may yogurt na naman. May cabbage tayo. Gusto kong magpansit para sa kanila. And dito pa, cinnamon na powder. May bumili siya, oh. I think ito yung kakainin niya ngayon. I-on ko na lang yung oven. Ayan, naiyawas ng brocha si Ruth. What is that? I asked her to turn off the TV. And then my potatoes din. Balikan ko na kayo guys kasi wala sa mood. Dinner time na. Ako fish. Yan. Dutch food kami tonight. Kay Ruth, siya. Pili na pinagipaig na nasunog. Siya ang nagluto. Tapos kay Ana. Mix sa kang Ana. Kung ano ang meron kami, yan. Mix sa kanya. You don't like the salada? This one, you don't like the rucola? No. Yeah, okay. It's okay. You can try. If you don't like it, you just eat the cucumber. It's okay. Don't give it to Papa. Papa doesn't like it. Kain. The next day. Hi guys. Next day na po ito and hindi na po kapag-vlog. Grabe, masama po talaga yung pakiramdam ko. And wala akong masyadong tulog kasi sobrang sakit ng ulo ko. Parang nagigising talaga ako dahil sa sakit. Para siyang nagbibit yung ulo ko ba. Ay, nako. May migraine po talaga ako pero iba to siya. Masakit talaga siya. Yung sakit na talagang mapapaganon ka sa sakit ba. Kasi para siyang heartbeat na parang basta hindi ko ma-explain. And nandito po si Ana sa bahay kasi wala siyang daycare. And thankfully, tumawag yung aking mother-in-law. Kukunin po niya si Ana. Susunduin niya dito para makapagpahinga ako kasi balik trabaho na tayo bukas, so at least hindi ako makapag-absent ba. So buti na lang guys, andito yung mga in-laws ko. Si Ruth kanina parang ayaw niya magtrabaho pero sabi ko go, okay lang, ka lang, basta andito lang naman ako sa bahay. So si Ana din okay lang naman dito lang siya. Hinayaan ko na lang talaga si Ana na manood ng TV tsaka mag-iPad kasi wala talaga ako sa wala, hindi fit si mama ngayon. Yun, parang pag ito hindi pa maging okay tomorrow, kailangan ko na talagang pumunta sa doktor kasi parang 3 days na siyang masakit talaga siya. I thought because mataas yung blood pressure ko, pero nag-check ako ng blood pressure yesterday and today. Back to normal na po yung ko, pero hindi ko talaga alam kung bakit ang sobrang sakit ng ulo ko. Nag-try akong hindi na gumamit ng phone kahapon pa, hindi na ako nag-check ng phone. Pati ngayon, hindi ako masyadong nag-check ng phone kung may nag-message lang ng talaga ba, yung sa family ko ganun, or may tumawag. Pero yung internet ko naka-off, yung ganun. Grabe guys, parang sanay po ako sa migraine na talagang alam ko na pag nag-migraine ako, lang talaga ako, bahay lang ako, tsaka meds lang ako, ganun. And hindi masyadong expose sa araw or sa light kasi alam ko nag-trigger sa akin yun masyado yung ganun.
Pero iba to guys. Ang sakit talaga. Parang hindi ko siya makontrol. Parang may motion na hindi ko alam kung sa neck ko ba to or parang may ugat siguro na hindi ko alam. Na parang not sure sa amin pa. Yung parang naligas ang tawag ba. Parang hindi ko ma-explain. Pero sobrang sakit niya. I was very close to calling the doctor kasi parang mapapass out na ako and nandito si Ana. But yeah. Kuntut. I'm excited. Mama will play with you and Mama is better, okay? Be nice to Mommy. May pagpapagyo ko, Mama. Hi guys, good morning. Tuesday na po and may part-time ako ngayon. Nag-breakfast po ako. Medyo masakit pa din yung ulo ko pero manageable na siya. Sayang kasi yung part-time parang pang grocery na for 1 week yung makukuha ko today. So sayang naman, 'di ba? So nagbe-breakfast lang po ako, may avocado toast ako, tapos may egg, tapos may rucola. And then nag-lemon water na ako kanina. Yun. 20 minutes na lang and then maglalakad na po ako. Gusto ni Rod na ihatid ako kaso gusto kong maglakad para maka-move naman tayo na. So yun and medyo okay naman po pero yesterday, for the past 2 days, grabe talaga ang sakit ng ulo ko. Mahirap po magkasakit pag nanay ka. Yun yung na-realize ko. Ang hirap-hirap. But anyway, let's go on sa ating araw and I hope okay kayong lahat dyan. So yan. Balik trabaho na tayo for 3 days and then free time na naman ako sa Friday. Not totally but I get to spend the whole day with Ana ba. So yeah, hindi ko na po i-vlog yung sa aking part-time kasi parang bawal doon ba. Paalam tayo kay Mr. Yung ano ko ng tubig na iwan ko sa bedroom namin. Oh my God. Bedroom pa ba ito? And then, nalala po ako ng ganito. Dodong! Yeah? I'm leaving! Have a good day, Mom. Babush! Good luck, yeah. Love you, Babush! Yan, papunta na tayo sa part-time ko. 3 hours lang naman ngayon. Lamig po ngayon. 2 degrees siya. Hindi siya ganong grabe kalamig. Pero, syempre, kailangan mo ng jacket guys. 2 degrees eh. Anyway, kita-kita na lang po tayo mamaya. Ipipick up ko si Ana after work. A few moments later. Nay! Saan naman gano'n? Sige.
Ayan, kaka-pick up ko pa lang sa kanya. It's Viz, cat. Viz. Ana, it's Viz. You wanna see Papa or not? Mutsnel. Ano mo kadugayan kay magduwa pa. Sabi niya magmadali daw kami kasi gusto niya makita yung tatay niya. Ana! Wait, so Snell. Wait for me. Oh, ayan na. Kinuna na ako ng sunglasses, oh. Give it back to Mama, be. You're not using it. Just give it back. Ay, nakaigulo. Ayaw na magpahawak, guys. The brow is bina. Lulipak na sang kigwa, eh. Dugay. Kusje later, hè? Sa lahat ng babush. Papa, kusje? Kusya, Papa. Papa, kusje? Kusya na, Papa. Nee, oké, ik heb door niet meer terugkomen. Angel. Ja, kusje. Alain, Angel, hoy. Wel, Get dat your papa yas, be. kusje. Sana man daghan naglipiho nun, ano eh. Masaki, ha? Ah, sige na. Ayan, may merienda na si Ana. Is lekker? Yeah. Nag-comment pala si JD about dito sa plant na to. So, tinransfer ko siya dito para hindi siya maabot ni Ana in case ba. Ayan, kumakain na po si Ana. Yan, oh. Yung mix ko na lang din yung chicken. Carrots. Sabo, uy! And then, ito sa akin. May isda ako dito. Tsaka yung stir fry ng chicken namin. Kain. Una na kaming kumain. Sinabi ko na po kay Mr. na nasasabayan ko na si Ana. Tapos nag-request siya na mag-ano din ako ng lumpia. So, ready na din po yung deep fryer namin. Pagdating niya, kasi mga 4 minutes lang naman sa deep fryer. So, yun yung kakainin ni Mr. So, wala naman po kami gagawin mamaya. I-end ko na lang din po yung vlog namin. Maraming salamat po sa panonood. And kita-kita naman tayo sa susunod na video. Duy! Mush, babu. Ana, say duy! Doei. See you next time! Ayan, magpapandisal kami ni Ana mamaya. Ingat lahat! Duy!